Good morning mga ka-seniors, mga ka-farmers. Dari ako nag-abono at akong uyapad. Complete fertilizer, triple 14. Kasi ano na 15 days na ang aking direct. So pwede na mahabuyan ng fertilizer. Ito na. Lagyan ko na ng fertilizer. Maganda ay hindi umulan. Kaninang umaga nag-ulan. So nabasa yung lupa. But huminto naman yung ulan. Maganda kasi madaling matunaw ang abono pag mabasa ang lupa. Mga 1 day okay na. Kahit kinabukasan umulan okay na. So maganda yung pag-abono kasi maaraw ngayon. Base sa pag-asa, walang ulan ngayong araw. But may nag-ulan, pero parang dumaan lang yung kunting ulan.
Nyug. Inuhan ang yug para matambo. Dapat anay pihan. Pag inabunuhan mo nga odit marimpyo, kaunon hilamunon ang abuno. So bawal. Ito, linisan muna ito, palinisan muna.
Hindi ba tayo mahal ka? Yaho, pagahitan ka pa tayo. Kung halimbawa makakuha yun siya, taas ng bigag ko utana, 1 meter. Mga 1 meter ang distance na. Kabuno ka, kasi mga drion ho, na sinakunan mo, dili ka makakutkot sa mataas. Diyan sanda, 5 ko kapo, 5 man ka puno. 5 pa sana ka to eh. So ito na ang resulta sa bunuhan ko para kwanto eh, dwarf to. Dwarf to na ano na niyog. Mababa to, gabunga na. So, ang tanim ng mga apo ko para may souvenir sila dito sa aking farm. Para matuto sila, pinatanim ko sila dito. Sabi ko magtanim kayo ng ng saging. Pag sa badang huli, may ituro kayo, may tanim kayo. Niyog maton. Niyog, niyog. Bata pa kayo, may tanim na. May mga tanim na kayo. Yan.